Live mula sa CLTV 36 Studio. CLTV 36 News. Maya Pabengi, Pampanga, magandang gabi, Central Luzon. Ako po si JM De Jesus at oras na para sa mga maiinit na balitang Central Luzon ngayong araw ng Biyernes, March 14. Serye ng motorcade at prayer vigil para kay ex-President Duterte nagpatuloy sa Pampanga Capitol. Printing ng mga balota para sa 2025 midterm elections matatapos sa March 16 or March 15 ayon sa COMELEC. Electricity rate ng Stelapco tumaas ngayong Marso. Illegal recruitment agency sa Mabalacat, Pampanga ay pinasara ng Department of Migrant Workers. At newest food and tourism content ng CLTV 36 mapapanood na sa March 15. Upang linawin ng mga kumakalat na espekulasyon hinggil sa pag-aresto kay dating Pangulong Rodrigo Duterte, nagsagawa ng press briefing ang Malacanang kasama ang PNP, CIDG at DOJ upang personal na maibahagi ang mga pangyayari. Dito ay piniliwanag ng mga opisyal ang mga isinasagawang proseso at nilinaw rin nila ang mga insidenteng naganap sa pagitan ng mga otoridad at pamilya ng dating Pangulo. Ang buong detalye ay ihahatid sa atin ni Angelica Cara. Nagbigay ng opisyal na pahayag ang Philippine National Police o PNP at Criminal Investigation and Detection Group o CIDG upang linawin ang mga detalye ng pag-aresto kay dating Pangulong Rodrigo Duterte. Inaresto siya nitong March 11, batay sa warrant of arrest na inilabas ng International Criminal Court o ICC, kaugnay ng mga alegasyon ng crimes against humanity of murder, batay sa Article 71A ng Rome Statute na naganap mula November 1, 2011 hanggang March 16, 2019. Sa press briefing ng Malacanang nitong Webes, March 13, iginiit ni Presidential Communications Office Undersecretary Claire Castro na kailangang maipabatid ang mga tunay na pangyayari upang maiwasan ang pagkalito ng publiko. Aniya, mahalagang itama ang anumang maling impormasyon na kumakalat kaugnay ng pag-aresto. Kaugnay nito, nilinaw ni Criminal Investigation and Detection Group o CIDG Director Major General Nicolas Torre III na sinunod niya ang tamang proseso ng pag-aresto, taliwas sa interpretasyon ng iilan. Binasa ko po ang kanyang rights. Nasa likod ko pa para mag-witness ng pagbasa ng rights niya, yung ating Prosecutor General. Ibinunyag din ng opisyal na nakaranas siya ng physical at verbal harassment mula sa pamilya Duterte. Ay itinulak ako ni Hanelet. Tinabig niya ako at malakas ang pagkatabig niya nung nagkasalubong kami sa hallway. Nasa video naman minura ako ng kanyang anak. At mismong si Presidente Duterte ay niremind niya ako, magre-retire ako. At aasuntuhin ako ng kanyang mga anak at ang kanyang mga kamag-anak after my retirement, even before my retirement. Tinrete niya ako. But everything is okay lang yan. Makapal ang ating balat at yan ay kayang-kaya nating palampasin yan. Kinumpirma rin ito ni PNP spokesperson Police Brigadier General Jean Fajardo na nagsabing maging siya at iba pang mga pulis ay nakaranas umano ng matinding pambabastos. I myself was also subjected to harsh words. Kaya lang, sabi nga ni General Torre ay maximum tolerance. Sabi ko nga, kung meron pang mas mataas sa maximum tolerance, yun po yung ipinatupad natin. Kahit minura na tayo, dinuro na tayo. In fact, yung mga pulis natin doon ay pinagmumura din at pinagsabihan ng masasakit na salita. Dagdag pa niya,
Sinaktan umano ng longtime partner ni Duterte na si Hanilit Avancenia, ang isang babaeng pulis ng Special Action Force. At si Miss Hanilet po ma'am ay pinukpok pa po sa ulo yung isang pulis natin na nag-sustain po ito ng napakalaking bukol po sa kanyang noo po at dinala po sa ospital. Pero in spite of that ma'am, wala pa rin pong nag-harm sa kanila, wala pong nanakit sa mga pulis natin. Samantala, sa isang video na ipinakita sa media, makikita ang kanilang anak na si Veronica Kitty Duterte na tila pilit na bumabalik sa kinaroroonan ng dating Pangulo. Nilinaw rin ito ni Fajardo upang matigil ang mga espekulasyon tungkol sa umano'y harassment ng pulisya at maiwasan ng maling interpretasyon kaugnay ng insidente. Kita po nyo dyan ma'am sa video is tinatabi po sila. Kasi po ang haba na po ng panahon na ibinigay sa kanila and it has come to a point po na nagdesisyon po si General Torre na it has to stop. Kailangan na po nating kompletuhin po yung proseso. Kaya ang ginawa po ng mga pulis po natin, itinabi po si Miss Hanilet at saka yung anak po niya para makuha na po natin si dating Pangulo po at madala po sa bus po. Kinire-restrain po sila, nilalayo po sila at hinaharangan para hindi na po sila bumalik po doon sa area kung saan po nandoon po yung ating dating Pangulo po. Kasunod nito, sinabi ni Torre na naging turning point ng sitwasyon ang kanyang babala kay dating Executive Secretary Salvador Mejaldea dahilan upang kusang sumunod si Duterte sa ginagawang pag-aresto. Tingin ko, ang turning point talaga doon is nung time na talagang humaharang si S. Mejaldea at binigyan ko siya ng warning na talaga, sir, tapos na ito. Kanina pa ang usapan, kaya sumakay ka na muna sa aeroplano, kayo sa aeroplano. At saka na natin pag-usapan ng iba pa, sa husgado na. So, nag-isip si S. Mejaldea, dared me to arrest him, and I did. So, binasahan ko siya ng kanyang karapatan. Ninaras ko siya for PD 1829. So, at pinusasan ko siya. Kaya nang hinila ko na siya palabas, palayo, na nakaposas, siguro nakita ni PRRD na seryoso ko. At hindi tayo patatalo. At we do believe na talagang the majesty of the law has to reign supreme. Dapat masunod ang batas. Samantala, pinabulaanan din ni Torre ang alegasyong gutom si Duterte sa biyahe at itinanggi na isang sandwich lang ang kinain ng dating Pangulo. Palagay ko man, babawiin na nila yan. Nung pag maalala nila na marami palang cellphone video doon. Kasi sa tuturan, pati sa aeroplano, may video na kumakain talaga si former PRRD ng full meal. Full meal talaga. Babawiin nila yan, ma'am. Pero at the end of the day, it will be their word against our cellphone videos. Kaugnay nito, iginiit din ni Torre na walang naging aberya sa biyahe ng dating Pangulo at wala itong naging problema sa kalusugan. Ayon sa opisyal, nasa maayos na kondisyon si Duterte nang dumating siya sa Netherlands. So we have now the benefit of a 2020 hindsight. Mismo ang doktor doon ng ICC ang nagsasabi na is fit and he's okay. And siya mismo, bago siya bumaba sa aeroplano, gumawa siya ng video, pinadala niya sa pamilya niya at ipinost ng pamilya niya, sinasabi, I'm okay. Ayon kay Fajardo, bagamat wala ni isa sa mga kasama ni Duterte ang may visa papunta sa Netherlands, tumulong naman ng Philippine Embassy para maproseso ang mga karampatang dokumento. Bunsod nito, binigyang diin ni Torre at Fajardo na naisagawa ng maayos ang pag-aresto at pag-escort kay Duterte patungong Netherlands. Ang PNP po ay isang profesional na organisasyon. Nakatutok po tayo sa ating mga mandato at asahan niyo po na laging nakahanda po ang PNP na ipatupad po ang batas. Ipinaliwanag din niya na ang reklamo laban kay Duterte ay sinampa ng mga Pilipinong naghahanap ng hustisya. This is something that has to be done para magsimula ang judicial processes na nagkataon ay dito na sa ICC, an international body, na talagang kung naghahanap sila ng neutral na body para mag-decide sa mga reklamo laban kay former PRRD, ito ng ICC. Kasi ang mga tao rito ay mga foreigners. Hindi ang mga judge dito ay foreigners. Wala itong pakialam sa Pilipinas. Wala itong pakialam sa personalidad. Ang pakialam lang nito sa mga facts na ibibigay sa kanila para desisyonan nila. Nakasaad umano sa proseso ng ICC na kailangang mahuli at maipasa sa kanilang kustodiya ang isang akusado bago magsimula ang formal na paglilitis. Kaugnay nito,
Iginiit ng opisyal na ang ICC ay isang neutral body na hindi konektado sa politika ng Pilipinas at ang magiging batayan lamang sa kaso ay ang mga ebidensyang ihaharap. Gusto kong i-emphasize, ang mga judge na yan ay mga foreigner. Pero ang complainants dyan ay mga Pilipino. Ito yung mga Pilipinong nung panahon ni PRRD ay walang nakitang pag-asa sa judicial system. Kaya pumunta sila sa ICC. Kasi nakita nga nila, sitting senator and former justice secretary nakakulong eh. So, ito yung mga taong walang kakayahan na lumaban at wala na nakitang pag-asa kaya pumunta sa ICC. At gusto ko rin emphasize, hindi ito yung mga taong kayang kumuha ng serbisyo ng mga abogado de Campanilla. Ang mga abogado nila ay mga volunteer din. Kasama si Karen Maurilio, Angelica Cara, CLTV 36 News. Samantala, nakatakdang humarap si former President Rodrigo Duterte sa pre-trial Chamber 1 ng International Criminal Court o ICC sa The Netherlands ganap na 9 p.m. oras sa Pilipinas ngayong Biyernes, March 14. Kaugnay nito ng kasong murder ni Duterte na nasa ilalim ng crime against humanity na umunoy nangyari sa Pilipinas simula November 1, 2011 hanggang March 16, 2019. Sa mga taong ito ay tumayo siya sa iba't ibang panahon bilang presidente ng bansa, mayor ng Davao City at di umunoy pinuno ng Davao Death Squad. Mamamahala sa pre-trial Chamber 1 ang presiding judge na si Julia Antonella Motoc, kasama sina judges Rain Adelaide Sophie Alapini Gansu at Maria del Socorro Flores Liera. Maaari ring dumalo sa hearing ang mga miyembro ng diplomatic corps, civil society, mga journalist, maging ang mga publiko kung maaprubahan. May web streaming din ang hearing sa website ng ICC, bagamat may 30 minutes itong delay. Ipinasara ng Department of Migrant Workers o DMW ang illegal recruitment agency sa Aero Strategy sa Barangay Dauma, Balacat City ngayong Biyernes, March 14. Ito mano ang kauna-unahang illegal agency na tinatarget ang mga nasa aviation industry. Natukalang modus ng ahensya matapos magsampa ng reklamo sa DMW ang 3 empleyado nito. Ayon kay DMW Secretary Hans Leo Kakdak, bukod sa kaso ng illegal recruitment, maaari rin itong ituring na isang human trafficking case. Recruiting for work abroad without a license from the DMW. At more so, kasi may badge of human trafficking ito dahil they are being exploited. They are sent there and made to work as aircraft technicians, aircraft mechanics, under a tourist visa requirement or scheme or arrangement, which makes it clearly illegal. They claim to be underpaid, $19 an hour. $35 yung counterpart nila, kaparehas na kabaro nilang kapwa nila aircraft technicians pagtatrabahuhin. Tapos, iipitin dun sa pag-uwi. So, they all ended up paying for their plane tickets. Pinangakuan sila ng work visa na hindi dumating, napilitang umuwi dito. At dito sa Pilipinas, gradually, pinagsisettle yung anuman ng claims nila. Dapat lang na ipasara to. Illegal recruitment sa isang linya ng trabaho na kung saan ini-exploit ang workers, number 1. And number 2, in a line of work that is clearly needed also here in our own country. So, kano karami na pa-deploy nila ulit? To them, meron pang, bukod sa kanilang 4, may 15 pa na nasa US. Kailangan na rin umuwi kasi stranded na rin sila doon. They encountered the same fate as they did. So they need to be brought home. So we will get in touch with the DFA and our labor attaché in Manatiling nakatutok para sa iba pang balita ngayong araw.
Nagbabalik ang CLTV 36 News. Kumpiyansa si COMELEC Commissioner George Garcia na matatapos ng pag-imprenta sa mga balota na gagamitin sa darating na May 12 elections. Sa pahayag ng poll chief, sinabi nitong makukumpleto ang printing ngayong gabi ng Biyernes, March 14 hanggang bukas, March 15. As of Thursday, March 13, 66 million ballots lang na i-print at 3 million na lang ang dapat pang tapusin kasama ng mga reprint. Ayon pa kay Garcia, sumasailalim na sa manual verification ang mahigit kalahati ng mga balotang gagamitin para sa nalalapit na halalan. Daan-daang mga katao nagtipon sa Salacoto Astro Park sa Angeles City nitong Huwebes, March 13. Pawang mga taga-suporta ni ex-President Rodrigo Duterte ang mga dumalos upang makiisa sa motorcade at vigil rally. Ilan sa kanila ay nagmula pa sa Maynila at Bataan. Nanawagan sila na pauwiin ng gobyerno Pilipinas ang dating Pangulo habang patuloy siyang humaharap sa kaso ng Crimes Against Humanity sa International Criminal Court sa The Hague, Netherlands. Kaugnay niyan, nagtungo sa Pampanga Capitol ang kasama nating si Danny Cagino upang makibalita sa inaasahang motorcade at prayer vigil na nakatakda raw maganap ngayon doon bandang alas 6 ng gabi, pero as of this time, wala pa umuno nangyayaring pagtitipon sa lugar. Manatiling nakatutok para sa iba pang balita ngayong araw.
nagbabalik ang CLTV 36 News. Sasakyang maasahan, kilala sa tibay, tipid sa diesel at handang sumabak sa anumang biyahe. Mula sa pagluluwas ng paninda hanggang sa paghatid ng pamilya at barkada. Ang Mitsubishi L300 ay kasanggana ng bawat Pilipino noon pa. Para sa mga gustong mag-avail, alamin natin ang mga promo at serbisyong handog ng Laos Auto Group sa Sales Executive ng Mitsubishi Car World Pampanga na si Judy Ann Asuncion. Today we will showcase our L300 po, or yung pinaka top selling na brand na variant for businesses. Ayan. As you can see, meron po kaming promo na 25,000 down. At the same time po, free 2 months amortization siya, ma'am. So, pwede siya for business and makakatipid din po siya for monthly payment po kasi pay after 2 months na po siya, ma'am. Actually, ito, ma'am, yung same siya ng variant sa mga lumabas na 2020 onwards. Bali, pinagkaiba lang po niya dun sa mga older model po is yung Euro 2. Ito kasi ma'am Euro 4 na, so parang truck na yung mismong engine niya. Euro 4 kasi ma'am, ang definition po kasi nun ma'am is mas lumaki yung engine niya. Sa economy kasi ma'am, yung mismong usok, mas lesser sa usok, ganun siya. Actually, yung makina po niya is 2.2 liter diesel po, MIVEC engine din po siya. Bali yan ma'am, fuel capacity po niya is 11 to 12 liter capacity din po siya. Actually, depende pa rin po siya sa driving ni client, ang driver. Meron kami dito ma'am, yung display namin is FB Body Exceed na dual aircon po. Price nito ma'am is 1,034,380. Yung isang variant naman po, which is yung cabin chassis lang, yung ulo lang po siya, nasa 825,000 po. Sa 25,000 na down payment po namin with free 2 months, meron po siyang free 1-year insurance, 3 years LTO, shuttle mortgage, plus yung tint, floor mat, seat cover po, yung tools, yung umbrella ma'am. Tapos, meron din siyang free periodic maintenance labor. And yung bago namin ngayon na 32,500 Laos Group Care po na free. Para naman sa ating balitang sports, narito si Kelo Makapinlak. Muling umukit ng kasaysayan sa larangan ng NBA si Golden State Warriors point guard Stephen Curry matapos maging kauna-unahang manlalaro sa kasaysayan ng liga na umabot sa 4,000 career 3-pointers. Sa laban ng kupunan kontra Sacramento Kings nitong Huwebes ng gabi, March 13, naging matagumpay si Curry sa kanyang pangalawang 3 sa laro, isang simpleng tira para sa kanya ngunit isang makasaysayang sandali para sa buong basketball world. Matatandaan noong December 14, 2021, nakapagtala rin ng kasaysayan si Curry nang malampasan niya ang 2,973 3-pointers ni Ray Allen upang maging NBA's all-time leader in 3-pointers. Hindi nagtagal, siya rin ang naging unang manlalaro ng basketball na umabot sa 3,000 3-pointers. Kahanay na ni Curry sa kasaysayan ng basketball sa buong mundo ang 100-point game ni Wilt Chamberlain, ang 6 na championships ni Michael Jordan na walang talo sa finals, at ang 41,924 all-time scoring record ni LeBron James. Sa bagong milestone na ito, muling pinatunayan ni Curry na siya ang hari ng perimeter at maaaring ang kanyang record ay hindi na mahigitan sa hinaharap. Kelo Makapinlak, CLTV 36 Sports News. Ano nga ba ang mga papel ng guro sa pagpapalaganap ng kamalayan at tungkol sa karapatan ng mga kababaihan? Ito ang binigyang diin sa isang forum na ginanap sa City of San Fernando, Pampanga, kung saan nagtipo ng mga teacher at nakapagtaguyod ng women's rights upang pag-usapan ang kanilang responsibilidad sa pagsusulong ng gender equality sa edukasyon at lipunan. Ang iyong pang detalye sa report ni Danny Cagino.
Isang makabuluhang forum ang inilunsad ng Action and Solidarity for the Empowerment of Teachers o ASERT Central Luzon sa Heroes Hall nitong Mayo 13 na dinaluhan ng mga guro at kinatawan ng organisasyon. Sa temang Honoring the Past, Shaping the Future, March 8 and Teachers' Role in Advancing Women's Rights, tinalakay sa forum ang mahalagang papel ng mga guro sa pagsusulong ng karapatan ng kababaihan sa bansa. Kaya naman bilang mga guro ay kasama tayo sa humuhubog, hindi lamang po sa murang kaisipan ng ating mga mag-aaral, ng ating mga kabataan, kundi humuhubog tayo ng future ng ating bayan. Dahil dito ay kasama po nating isinusulong ang mga karapatan at yung puwang na nararapat para sa mga kababaihan. Dagdag pa ni Pagaduan, matagal nang kinahaharap ng bansa ang issue ng gender equality, partikular ang pagiging superior ng mga kalalakihan sa iba't ibang larangan. Bunsod nito, iginiit niya ang kahalagahan ng patuloy na pagtalakay sa gantong klase ng usapin. Kabilang sa mga pangunahing tagapagsalita si Sonia P. Soto, Vice President ng Kaisaka at Presidente ng CLTV 36. Tinalakay niya ang kasaysayan ng International Women's Day, gayon din ang papel ng mga guro sa pagpapalawak ng kamalayan tungkol sa karapatan ng mga kababaihan. Ako ang tatanungin, ang prioridad talaga dapat ng kilusang kababaihan ay ang mga guro. Sapagkat ang pinakamalaking bahagi ng problema natin sa kawalan ng katarungan at diskriminasyon sa kababaihan ay nakaugat sa kultura. At ang edukasyon bilang isang institusyon at sektor ay bahagi, kundi man pinakamalaking bahagi ng kultura. Si Soto ay kilala bilang isang aktibong tagapagtaguyod ng karapatan ng kababaihan sa mahabang panahon. Sa kabila ng kanyang pagsisikap, 10 ng iba pang organisasyon naniniwala raw siya na hindi pa lubusang malaya ang mga kababaihan sa bansa. Kasi para sa akin, hindi pa tayo totoo at tunay na malaya. Kasi napakahaba at napakalayo pa ng kailangan nating lakbayin. At sa paglalakbay na to, kaming mga kababaihan, kailangan namin ng alyado. At ang pangunahing alyadong nakikita namin ay ang kalalakihan mismo. Nagagalak umano siya sapagkat dumarami na ang kalalakihang nakikilahok sa pakikibaka para sa pantay-pantay na karapatan. Samantala, bagamat abala sa kanya-kanyang trabaho bilang mga guro, lubos naman ang pasasalamat ng mga nagsipagdalo dahil sa mga bagong kaalaman na naiambag ng naturang forum na maaari nilang maibahagi sa kanilang mga mag-aaral. Bilang kalalakihan po ang na-realize ko ngayon forum na to, dapat ang lalaki ay laging kabahagi, laging parte at laging kasama sa pakikibaka ng mga kababaihan sa lahat ng larangan, sa usaping sa bahay, sa paaralan, sa personal, sa pampamilya. Dahil ang babae, hindi lang babae. Babae sila at makakamtan natin yun kapag napagtulungan ng dalawang kasarian na nagbibigay sila ng suporta sa bawat isa. Danica Gino, CLTV 36 News. Manatili nakatutok para sa iba pang balita ngayong araw.
Nagbabalik ang CLTV 36 News. Alamin naman natin ang lagay ng panahon sa ulat ni Rogelio Reyes, weather specialist mula sa Pag-asa Clark Station. Ito po ang magiging pagtaya ng panahon sa susunod na 24 oras ngayong araw ng Biyernes, Marso 14, 2025. Patuloy po naapektuhan ng mainit na hangin mula sa karagatang Pasipiko o easterly ang malaking bahagi ng ating bansa. Dahil po dito, patuloy po tayong makakaranas ng maganda at mainit malinsangang panahon sa halos buong malaking bahagi ng ating bansa. Samantala, ang Caraga, Davao Region, Southern Leyte ay patuloy na pagkakaroon ng mainit maulap na papawirin na may kalat-kalat na pagulan, pagkidlat, pagulog dahil po sa epekto ng easterly. Samantala, ang Metro Manila, Central Luzon at natitirang bahagi ng bansa bahagyang magiging maulap hanggang minsan ay maulap na may napapawirin na may kalat-kalat na pagulan, pagkidlat at pagkulog dahil pa rin po sa epekto ng easterly. Yan po yung pinaka-latest sa lagay ng panahon. Samantala, tumaas ang overall electricity rate ng San Fernando Electric Light and Power Company o FELAPCO ngayong buwan ng Marso. 11 pesos and 85 cents kilowatt hour ang tinakdang singil ng naturang kumpanya na may generation charge na 6 pesos and 17 centavos mahigit na kilowatt hour. Bagya itong mas mataas mula sa singil ng FELAPCO na 11 pesos and 64 centavos kilowatt hour nitong Pebrero. Samantala, sa pagdiribang ng International Women's Month, isang solo exhibit ang binuksan ng kabalan artist na si Camille Pingul sa Clark Museum. Ang kanyang mga obra ay naglalaman ng mga mensahe ng katatagan, kapayapaan at empowerment na nagbibigay pugay sa kalagahan ng boses ng bawat babae sa lipunan. Panoorin natin ang report ni Ashley Punsalan. Babae ka, emu kabut babae. Ito ang tema ng solo art exhibit ng kabalan artist na si Camille Pingul na binuksan sa publiko nitong Huwebes, March 13 bilang bahagi ng International Women's Month. Ayon kay Camille, ang kanyang artworks ay hango sa sariling refleksyon ng kanyang personal na karanasan at mga pagsubok bilang babae. Ang kanyang inspirasyon ay mula sa mga pambansang alagad ng sining na naging gabay niya sa kanyang pangarap na maging pintor noong siya ay nag-aaral pa. And then there was a time na mag-aano ako present or mag-report about the Filipino national artists. And then sa kakabasa ng mga about their stories, sabi ko sa sarili ko, I want to be like them. I want to be, parang gusto kong maging pintor. Bata pa lang daw si Pingul ay nahilig na siya sa sining. Pero natigil siya sa pagpipinta dahil sa kanyang kurso sa kolehiyo. At nang makapagtapos si Camille sa kursong Information Technology, pinasok niya ang corporate world bilang isang graphic artist. Sa kabila nito, hindi raw nawala ang kanyang pagmamahal sa sining at nagsikap siyang pagsabayin ang trabaho at pagpipinta. At nang makakuha ng lakas ng loob, iniwan niya ang corporate world upang mag-full-time artist. Isa sa mga tampok na obra sa kanyang exhibit ay ang black and white paintings ng mga babaeng taliwas ang trabaho sa kanilang totoong pangarap, na sumasalamin rin sa kanyang mga karanasan. They love what they're doing, and like for me, I love graphic design. So, 10 years akong graphic designer. Taking a risk, kahit hindi niya alam ano yung, kahit hindi clear yung daan, trinay niya pa din. I quit my job and nag-full-time artist ako kahit wala akong idea anong mangyayari. Payo ni Camille sa mga kababaihan at kabataan? Kung meron kang passion sa art or any form of art, pursue it kahit mahirap man siya or it's always about balance. Bukod dito, agaw pansin din sa kanyang artworks ang mga babaeng nakapikit ang mata na sumisimbolo ng tranquility at pagpili sa kapayapaan. Wala ring bibig ang mga subjects upang mapakita ang kawalan nila ng boses na maipahayag ang kanilang saloobin at opinyon. Samantala,
Kabilang sa dumalo sa opening ng exhibit ang Department of Tourism Regional Director na si Richard Daynos at ang Presidente at CEO ng Clark Development Corporation o CDC na si Attorney Agnes VST de Venadera. Ayon kay Attorney de Venadera, layunin ng CDC na hindi lamang matulungan ang pag-unlad ng ekonomiya sa Clark at Pampanga, kundi pati na rin ang pagpapalago ng sining at kultura sa pamamagitan ng pagtampok sa mga emerging kabalan artists gaya ni Camille. Itong si Camille, iba eh. There's always a narrative for every painting. Celebration of the International Women's Month, we would like to feature a lady artist. And I'm so happy because we found somebody who's young and really talented. Ang exhibit ay magtatagal hanggang April 7, 2025. Para sa mga gustong bumisita, bukas ang Clark Museum mula 9 a.m. hanggang 4 p.m. araw-araw maliban tuwing Lunes. Ashley Punzalan, CLTV 36 News. Para naman sa ating entertainment news, narito si Danny Cadzino. Magsisimula na bukas, March 15, ang pinakabagong aabangan na travel, food, and tourism content ng CLTV 36 na siguradong mapapasana all ka. Kung usapang good food o must-try eats ang hanap mo, o kaya naman ay astig na travel spots at exciting activities around Pampanga ang trip mo, G na tayo! Samahan natin sina Jazz at Cars na mag-discover ng hidden gems, local delicacies at activities na pwedeng subukan sa ating lalawigan. G tayo tuwing Sabado 8 p.m. sa official Facebook page at YouTube channel ng CLTV 36 at tuwing Lunes naman 5:30 p.m. sa Digital TV. Kaya set your reminders mga kabalen dahil this is your ultimate Pampanga experience na hindi nyo dapat mamiss. At yan ang ating entertainment news ngayong araw. Danny Cadzino, CLTV 36 News. At yan ang mga balitang nakalap ng CLTV 36 News. Para sa karagdagang detalye, maaari niyong i-follow ang aming social media pages. Para sa Facebook at CLTV 36 Official at CLTV 36 News. Sa Twitter o X at CLTV 36. Sa Instagram naman at CLTV 36 Official. Kung nais niyong balikan ang mga programa ng CLTV, pwede niyong bisitahin ang aming YouTube channel at CLTV 36 Official at ang aming website www.cltv36.tv. Mapapanood din ang mga programa ng CLTV nationwide via Signal Channel 115 at sa ating 38 cable partners. Kasama ang buong puwersa ng CLTV News and Current Affairs, ako po si JM De Jesus. Maraming salamat po and happy weekend.